Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat. Ano nga ba ang mga paraan na makakatulong tayo? Simple lang na tulong, maliit na bagay para sa ating mga evacuees dahil sa pagkakaputok ng Bulkan Taal. Ako po personally, ang pamilya ko ay evacuees din kasi ang Taal sa aming pinagalingan, ang Lemery, ang Laurel, San Nicolas at Agoncillo ay lockdown na. Ibig sabihin, hindi forced evacuation at wala lang pwedeng pumasok, bumalik, no? So, automatically po, nandito kami ngayon sa aming mga pinsan at dito kami nag-evacuate. Pero paano nga ba sa sitwasyon ngayon sa evacuation center? Paano nga ba tayo makakatulong para simpleng bagay lang, no? Number one, kung kayo po ay may, or kayo po ay clown, or kayo po ay comedian, maaari po kayong pumunta sa mga evacuation center, mag-offer ng program, 1 hour, 2 hours program, para mapasaya sila. Pangalawa, kung kayo po ay mayroong mga bidyoke sa bahay o bidyoke na parentahan, maaari nyo pong dalhin sa mga evacuation center para ma-enjoy po naman sila. Kung kayo po ay may mga projector sa bahay o may alam na malalaking TV na maaaring mag-offer kayo ng mga movies, magpalabas ng movies doon sa mga evacuation center, napakalaking tulong na po yan. Tapos, kung kayo po ay mga grupo ng mga dancers at kayo po ay pwede magkaroon ng program doon sa mga evacuation centers para meron pong pasayaw or pakanta para mag-enjoy naman po sila. Doon po sa may mga talent dyan na mag-event management or maggawa ng event, pwede po kayo na kahit 2 hours event lang po, no? Ay makapag-present tayo sa mga evacuation center. Hindi po kailangan natin ng pera, hindi natin kailangan ng mga relief goods na ibibigay. Yung mapasaya lang po sila or mga palaro sa mga bata o palaro sa mga evacuees, no? Ay mahalaga na po 'yan. Doon naman po sa may mga doctor, no? Lalo na po ang psychologist, no? Kailangan po ngayon sa evacuation center, lalo na yung mga talagang directly affected like San Nicolas, Agoncillo, Talisay, na alam nila na wala nang babalikan silang mga tahanan kasi sirang-sira na, ay pwede po tayo magkaroon ng counseling, no? Pwede tayo magkaroon ng counseling para mawala yung trauma nila sa naganap kasi sobrang pong pagkakabilis ng pangyayari, sobrang bilis ng pangyayari na nangyari dito sa pagkakaputok nito. I mean, sa lahat po, even the other person are questioning the fill box. Bakit napakadali? From level 2, naging level 3, naging level 4 in few hours, or in other country, nangyayari yan in many days. But wala tayong magagawa, eh ganun talaga, eh nangyari na siya at talagang yun ang pangyayari, na mabilis talaga ang pagkakasabog ng Bulkang Taal, no? So yun po, pwede po kayo, kung may grupo kayo ng mga psychologists or I don't know kung anong right profession, but counselors, no, para mag counsel dun sa mga bata, no, yung tinatawag nating debriefing, no, doon sa trauma nila, no. Para sa mga doctors, alam niyo na po yan, pwede po tayo magkaroon ng medical mission para naman sa ibang mga pwedeng iambag na pera. Alam niyo po ang pag-share ng mga pinopost ko sa aking page na Bong Karandan ay makakatulong para dun sa mga mababait at may puso at pwedeng mag-donate ng mga gamit. Ano po ba ang sitwasyon ngayon? Yes, alam po natin na marami evacuation centers, no? At marami po ang nagbibigay mula sa mga artista, mga politicians, mayayaman, mga organizations. Yes, however, ito po ay usually nadadala doon sa mga lugar na
sobrang malalapit sa Metro Manila, nadadala doon sa mga lugar na na madaling puntahan, like along the highway. So lahat po yan nadadalhan. Pero hindi po natin alam, meron tayong mga evacuees na nasa bahay lang o nasa barrio na 3 hours mo bago marating, o kaya 1 hour mo ang babiyahihin para lang marating. There are evacuees na na-meet kami kanina na sobrang hindi po sila nakakatanggap ng relief, no, relief goods, kasi po sobrang malayo sila, no. Kaya po ang nangyayari ay nangihingi sila somewhere. Kanina kausap ko po dito sa Dao, Tuwi, Batangas ang kapitan, at sila nga po ay sobrang nanghingi pa sa iba't ibang tao para masuportahan. They have 18 foster families, no. Sa barangay nila ay 18 foster families, at yun po ay sobrang hindi po yan 1:1, no. Minsan po ay 5:1, 6:1 family. So ganun po ang nangyayari, at hindi po sila nadadalhan. Sa group namin, sa even sa mga post ko, ang dami po nagsilikas, pero wala pong dumarating na support o kaya relief goods from the government. Meron din po mga nagtatext sa akin at nagme-message na meron po sila, nakapag-registered na sila, nagsulat na sila, pero wala pa rin. So yun po ang hinihingi namin ng tulong sa inyo doon sa mga may mga puso na pwede mag-donate ng anything po. No, ano po ang mga kailangan ngayon? Kung tayo po yung mag-donate ng una-una water, kailangan po nila yan. Pero please lang po, baka po pwedeng wag mineral water na bote. Baka po pwede na yung galon, no, ang i-donate natin. Bakit? Kasi pwede pa nating i-refill yan. At may mga libre pong mga refilling station na nagbibigay ng libreng refill. Ngayon po pag mga bote, usually po ang tendency niyan itapon lang, no. Pangalawa, ang kailangan po dyan ay higaan. May mga hindi po tayo, ang Taal po, ang buong Batangas po ay hindi pa ganun kahanda. At may iba po talaga na karton lang hinihigaan, banig, or yun nga po, iba wala pa, no. So yun po, kumot, banig, no. Ano pa po, kung kayo po magdo-donate ng sardinas or mga canned goods, baka po pwedeng yung easy open, no, easy open na lang po. Huwag na yung hindi na kailangan ng abrelata or can opener. Kung kayo rin po magdo-donate ng mga ng mga pagkain, yung pong pwede nang kainin, kasi wala pong lutuan talaga sa evacuation centers, no. Ngayon po yung bigas, okay lang po yan, pero paano po nila maluluto? Ay, yun po eh, medyo questionable yun, pero sige lang, pwede po tayong mag-donate nun. Damit po, kasi yung iba po talaga dyan ay walang dala na maraming damit. So, kailangan po ng damit. At marami pong salamat sa mga nag-donate na ng mga old clothes ninyo. Kailangan din po diapers sa mga bata, matatanda, gamot, kailangan din po blanket, kailangan din po yung mga gamot, no, simpleng gamot, paracetamol, yung mga over the counter, kasi kailangan po nila yan. Sa gatas po naman, ang sabi po ng DOH ay hindi pwede mag-donate ng gatas, lalo na sa mga breastfeeding mom and kids, no. So okay po yun, pero may mga bata po rin na 3 years old, pataas, no. So nangangailangan din po sila ng gatas kasi wala na po. Sa ngayon po, ang mga evacuation centers na nasa highway, madali pong puntahan. Pero yung mga evacuation centers na nasa mga malalayo, yun po ay talagang kailangan ng tulong. At meron din po tayong mga evacuees na nasa bahay lamang, no. Bahay ng kaibigan, bahay ng kamag-anak, bahay ng kamyembro, or kung sino mang bahay ay nagpatuloy, minsan sa resort, no. Pero yun po ay minsan hindi nadadalhan. Kung ako man po ang foster family, hindi ko po kaya
na siguro first 2 days kaya ko magpakain ng siguro 10 tao, pero pagdating po ng 3 days, 4 days, isa rin pong burden yon, no? Kaya po kami po, ang grupo ko ay nangangalap ng mga gusto mag-donate, pero kami po ay may mga listahan ng mga bahay lamang para doon na po namin directly, no? Hindi po natin alam kung gaano katagal, no? Hindi po natin alam kung gaano katagal tatagal itong crisis na ito or na itong calamity na to. Kaya po sana magkaroon tayo ng long-term planning, no? Siguro ngayon okay lang kasi may nagdo-donate ng bigas, may nagluluto sa kanila, pero hindi po naman siya pwede magtagal ng 1 buwan, 2 buwan, baka wala nang mag-donate ng pagkain na luto. So baka po pwede magkaroon ng setup na may lutuan at kanyang pamilya, kanya-kanyang luto, para kasi meron naman silang individual na donations, relief goods, no? Pwede po silang magluto na ng kanilang kailangan, no? Una-una nga po pala ay nangangailangan sila ng mga toiletries, no? Panligo, sabon, shampoo, panlaba, no? Para po matustusan yung pang araw-araw nilang pangangailangan. At kung maaari po, meron po akong Facebook account. Maaari po, meron po kasi kaming grupo dito na nagnangalap ng mga gusto mag-donate, pero hindi alam kung saan dadalhin. Kami po, dinadala namin sila sa mga liblib na lugar, dun sa mga lugar na hindi lagi napupuntahan ng donations. Kaya po, kung pwede, maaari po kayo mag-contact sa akin sa Bong Karandang sa Facebook, at dito po sa aking YouTube channel na Bong Karandang din, at sa Ginob TV, no? So ito po ay calamity, natural calamity. Alam ko po na kami ay nakikiusap lamang sa inyo, pero ang tanging masasabi ko lang po ay maraming pong salamat sa mga gustong tumulong sa amin. At patuloy po kami, at ako po, sabi ko nga sa inyo, kami po, pamilya namin ay evacuees din. Pero ito po ang aking effort na wala man po akong salapi, wala man po akong mabibigay sa ating mga evacuees. Pero yun pong connections natin na makapagpadala dito mula sa Maynila, mula sa iba't ibang lugar. Or masend po natin yung mga taong nangangailangan ng tulong doon sa mga taong maaaring tumulong, ay isang pasasalamat na po at blessings na po yun sa amin bilang isang pamilya, no? Katulad po ngayon na maraming may isang grupo na dumating, nangako sila babalik sila ng Sunday. Mamaya-maya pong alas 5 ng umaga, araw ng Sabado, September 18, ako naman po ay mag-guide ng 4 or 3 grupo mula sa Maynila na siyang dadalhin namin doon sa mga talagang malayo at nangangailangan ng tulong. Huwag po natin sisihin ang mga LGU, they have their own protocol. Pero of course, everyday nangangailangan sila. Hindi po pwede natin pabayaan ang ating mga kaibigan, mga kababayan, na wala silang kakainin. Merong mga grupo ang masakit sa aking puso na marinig sa kanila na nagtetext sa akin, "Sir, hindi pa po kami kumakain. 3 araw na, 2 araw na, wala pa po kami pagkain ngayon." So, ito po ay parang masakit marinig dahil mga kababayan natin ay nabigla sa pagkakalikas. Ang pinuntahan nila naman ay mabait, pero hindi kayang suportahan. Kaya kami po, ang aming hinahalikap ngayon ay yung mga lugar na foster family na hindi po sila nasa evacuation center, na wala pong nagdadala sa kanila. Ako, kami po mapalad, nasa bahay po kami ng tita ko, pero kami rin po ay nakaregister as evacuees kasi taga Taal, Batangas po kami, at kami po ay nakakatanggap araw-araw ng supply. Pero yung pong mga ibang mga tao natin, mga kababayan natin, wala talaga silang natatanggap. Kaya ako po yung nakikiusap sa inyo sa buong mundo, sa aking mga kaibigan sa buong mundo, sa lahat ng mga naging estudyante ko sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Please lang po, tulungan niyo po kami. Kasi hindi po namin alam kung hanggang kailan, no? Ito po ay simula pa lang. Paano po kapag bilang sumabog at magkaroon ng mas matinding
epekto nito, no? Ngayon po, ang isang option naman po ay hindi pa siya sumabog at magtagal pa ng ilang buwan. Paano po makakasurvive? Alam ko po yung mga tumutulong sa inyo ay kayang mag-support, no? Pero of course, may pamilya rin po kayo at hindi rin po kayang lahat suportahan. Paano naman po? So, yun po ang gusto namin ihingi sa inyo ng dalangin ngayong panahong ito, na sana po ay magtuloy-tuloy na, kumalma na ang ating Taal Volcano at patuloy na pong tumahimik siya. Ngayon kung talagang sasabog po siya, ay sumabog na para po mailabas na niya, no? Kasi po talagang mahirap maghintay, no? Mahirap maghintay kung ano ang mangyayari. At para doon naman po sa mga lugar na talagang sobra pong tinamaan, na wala na silang babalikan, katulad po ng Agoncillo, ng San Nicolas, ng Laurel, ng Talisay, at yung dalawang barangay na nandoon sa island, Volcano Island, ay talagang wala na po silang babalikan. Yun po ang kailangan natin na tulungan. Simple lang po, inuulit ko po, simple lang po, kung wala po kayong pang-donate ng mga relief goods, no, simple lang po, clown, komedyante, magpatawa, magpanood ng sine sa mga court, o kaya magpalaro, o kaya ay magvideo, okay, yun po ay pwede na natin gawin bilang tulong. Ngayon kung meron mga sobra kayong gamot, maaari din po natin gamitin yan at ipadala. No, yan po ang kailangan ngayon dito sa Taal, Batangas. Sana po ay matulungan nyo kami, no? Kami, pamilya namin, hindi rin namin alam kung hanggang kailan kami makakasurvive, pero hanggang ngayon po ay okay lang naman kami. Yun nga lang, yung iba po ang inaalala ko. Ang cellphone ko po ay sobrang busy na ng pagtanggap. Minsan po hanggang nasa Binyan, Laguna, Muntinlupa, Taguig, Marikina, Santa Ana, meron pa pong nasa Bulacan, na doon po sila lumikas. Pero nakikita na lang sila doon, wala silang makain, nakakahiya naman sa kanilang tinuluyan. Yun po ang mga kailangan natin ngayon na suportahan, no? So ngayon po, ako po, yan po ang aking tanging hiling, ang magtulungan tayo. Maraming maraming pong salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.